Ngayong buwan na ito ay titikman natin ang masasarap na putahe ng iba't ibang bansa sa Asya. Simulan natin ang bansang Indonesia. Ang masarap sa Indonesia, alam mo kung ano? Hindi mawala sa pagkainan sa Indonesia parati ang Nasi Goreng! Magandang umaga, hapon at gabi sa aking mga idol. Isang masayang pagbati para sa mga subscribers ko all over the world. Siyempre, iba't iba ang inyong timeline, di ba? Sa mga susunod na episodes natin, ating tikman ang mga favorite dishes ng ating mga kapitbahay sa Asia, o di ba? Yum, yum, idol! Show goes ASEAN! Alright, umpisa na natin pagluluto ang ating Nasi Goreng. Siyempre naman, ang Nasi Goreng hindi sasarap lalo kapag wala tayong E28 Exotica E26. Deep red fruit, high pungency, maanghang talaga, tsaka long, 6 cm ang haba niya. Kaya, eto na. Siyempre, bago tayo magsimula, parati nating ugaliin na maghugas ng kamay para hygiene ang ating pagluluto at walang sakit na dadapo. Di ba? Malinis, masarap, healthy lagi ang pagkain. Okay, gagawa natin ang ating Indonesian dish, yung ating Nasi Goreng. This is a fried rice actually, no? Ang fried rice, kaya lang lalagyan natin ng twist, lalagyan natin ng barbecue, pork barbecue. Alright? So, ito yung ating rice na kanina. Okay, so, mantika. There you go. Mantika. Okay. Of course, onion first. Yan. Alright. Okay. Pagka nag-barbecue ako, lomo, hindi masyadong mataba. Para sa ganun, hindi makunat, no? Malambot. So, if you have your own recipe, kapag sinasabing, bakit masarap yung kanyang barbecue that corner? Because lomo ang gamit natin. Siyempre naman, pag malambot, masarap kainin. Okay? Slightly brown. Then, of course, the garlic. There you go, garlic! Okay, so andyan na yung ating grilled pan. Sabay-sabayan, no? Look at that. Okay, narinig mo yan? Yes, good. Slightly brown, slightly brown. Okay, pwede na. Yes. Ilagay natin ang ating hoisin. Hoisin. Sriracha. Sauce. Then of course, the chili garlic. Okay. Halo-halo lang natin hanggang maglingas. Siyempre, mamaya may lagyan natin ng kalahati muna. Mamaya garnish natin yung kalahati para medyo may spark sa dila. Kinakailangan mayroon tayong labuyo ilalagay like that. Woo! Oy, ganda ng kulay, ha? Like my kulay, brown, not black, ha? Brown. Lagyan na natin ang ating rice. Oil. Okay, so first, it's a bowl. Like that. Fried egg. This good. Puff. This good fried egg. One egg. One down. Ang sarap. Like that. I'll put the fried egg to one side like this, and another one other side like that. Oh, I like that. Then of course the barbecue, it goes like this. Then lalo siya sasarap with a little bit of chili kasi mag-spark yung ating E26.
then we go like this one on the top. Wow! Sino ba namang ayaw niya? Crispy fried onion. Just on the top. Wedges lang po. Side. Cucumber. Ito po idagdag natin sa ating garnish. Alright! Ito na ating Indonesian nasi goreng. Ginamit ng E28 E26. Deep red fruit, high pungency. Maanghang talaga. Long ang kanyang haba ay 6 cm. Alright! So, magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo para sa masasarap at masustansya na pagkain na ihahanda ko sa inyo. May gusto ba kayong iluto ko sa susunod na episode? Comment nyo lang, dito lang. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Sidworth Info Center, para mapanood ninyo ang aking mga past episode. See you next week, mga kanyamya!